Magandang araw! Sa araw na ito, ito ang ating mga aralin. Una, ordinal na bilang mula first hanggang 100th. Pagbasa at pagsulat ng pera sa simbolo at sa salita sa pamamagitan ng isang libong piso at sentimo. Paghahambing ng halaga ng pera mula isang libong piso hanggang sentimo. At pagsasama-sama ng tatlo hanggang apat na digit mayroon o walang pagpapangkat. O rig Regrouping at without regrouping. Okay? Magandang araw. Ako nga pala si Binibining Janet at ang makakasama mo sa pag-aaral na ito. Ngayon naman ay dito na tayo sa ating pag-aaral, ordinal na bilang mula first hanggang 100. Ito ay lesson sa math. Ito ay nakabase sa MELC at ito ay pang-week 2. Simulan na natin. Ngayon ay tumungo muna tayo sa ordinal na bilang. Ano nga ba ang ordinal na bilang? Ito ay mga numero na tumutukoy sa bilang o posisyon o pwesto ng mga bagay mula sa point of reference. Okay? Kapag nagsusulat ng mga ordinal na bilang, yung 1, ito ay magiging first. Okay? Pag 1 yung dulo, ST yung nilalagay. Ito, ang base dyan ay first. Halimbawa, 21st, 31st, 41st. Teacher, bakit hindi one? Kasi, ang nilalagay dyan ay posisyon o pwesto. Okay? Kapag ganyan yung nakita nyo, ibig sabihin yan yung tumutukoy sa posisyon. Ordinal na bilang. Kapag one, kapag siya yung nauna, first ang nilalagay natin. At kapag one yon ST ang nilalagay sa dulo. Kapag two naman, second, ND ang nilalagay sa dulo. At kapag pang, pangatlo naman siya, third, RD ang nilalagay. Pero kapag yan ay nagtatapos sa 4, 5, 6, 7, 8, 9, or 0, TH ang nilalagay natin. At ang basa natin dyan ay 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, and 10th. O kaya 20th, 30th. Kaya TH yung nilalagay sa dulo. Pag 0, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Okay? Ngayon naman ay tignan natin ang larawan. Ang point of reference natin dito, pag sinabi natin point of reference, kung saan tayo magsisimula. Nandito sa palarong ito, may maraton. May kita natin si Miko, si Pedro, si Maria, si Jacob, Matt, Jessie, Anna, Ryan, Nina at Erica. Ngayon, tignan ang larawan. Si Pedro ay, ano kaya siya? First, second, third, fourth, fifth, sixth. Anong pwesto niya kaya? Tignan maigi, bilangin. Tama. Si Pedro ay pang second. Ngayon, tignan naman si Jessie si Jessie ay pang ilan? Mahusay, si Jessie ay pang sixth. E eh, si Erica kaya? Magaling, siya ay pang tenth. At sino ang nauna base sa ating uh, larawan? Tama, ang nauna ay si Miko. Bakit si Miko ang nauna? Kasi siya yung nasa first. Siya yung point of reference. So, siya ang first. Ngayon naman ay gawin natin ito. Kung makikita nyo, may mga mga hayop dito na makikita natin sa ilalim ng dagat. At ang point of reference natin dito ay yung isdang ito na katulad ni Dory. Okay? Ngayon ilalagay nyo lang kung anong ordinal number base doon sa kanilang posisyon, yung ordinal number nila. Okay. So, may dito yung starfish, siya daw ay seventh, at ang jellyfish ay fourth. Ngayon, kulang pa ng one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ngayon, ang gusto ko ay gawin mo ito sa iyong notebook o sa iyong kwaderno. Maglagay ka ng one, two, three, four, five, six, seven, eight, at sagot na lang. Ilalagay mo, halimbawa, yung crab. Nakikita mo yung crab, number one. Ngayon... Bilangin mo kung pang-ilang place siya kung ano yung ordinal number ng crab. Okay? Tapos ilagay mo lang doon yung sagot. Kung hindi ka pa tapos ay pindutin mo ang pause button at kung tapos ka na ay pindutin mo ang play button para malaman mo ang tamang sagot. Okay, sa so number one, ang crab ay pang One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ninth place. At ang coral naman ay pang sixth place. At itong isdang ito, siya naman ay pang fifth place. At ang number four, yung shark, siya ay pang second place. Number five, ang octopus, siya ay pang third place. Number 6, ang turtle, siya ay pang 8th place. At number 7, si Dory, siya ay 1st place. At syempre, yung jellyfish, 4th place yan. Tapos number 8, yung clownfish, siya yung 10th place. Okay? Ngayon naman, tignan natin itong mga party ng hayop. Mahikita natin dito, nasa point of reference natin yung monkey o unggoy. Ngayon, medyo late sila dumating. May mga kasama siyang late dumating sa party ng mga hayop. Yung monkey, lion, rabbit, tiger, dog, giraffe, sheep, horse, goat, turkey, at cow. Ngayon, may kita natin dito na ang monkey ay 21st. So, 21st si monkey. Ang lion ay 22nd. Ang rabbit ay 23rd. Ang tiger ay blank. Okay, isipin mabuti kung pang ilan siya. Sagot na lamang, ilagay sa iyong notebook. Okay, kopyahin. Uh, ilagay lang ang sagot kung pang ilan ba siya. Maglagay ng 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, hanggang 10. 4 hanggang 10. O, 4 hanggang 10. At ilalagay mo lang ang iyong sagot. Ang tiger ay blank. Ang dog ay blank. Ang six ay blank. Ang sheep ay blank. Ang horse ay blank. Ang na ang goat ay blank. At ang turkey ay blank. Ngayon, tignang maigi. Nagsimula sa monkey na ang monkey ay twenty-first. Ang lion ay twenty-second. Ang rabbit ay twenty-third. Kaya punan ang lahat ng wala pa. Okay? Pag hindi ka pa tapos, ay pindutin mo ang pause button at kapag tapos ka na, pindutin mo ang play button. Ngayon naman ay dumako tayo sa pagbasa at pagsulat ng pera sa simbolo at salita sa pamamagitan ng isang libong piso at sentimo. Ngayon, itong mga halimbawa na nakikita nyo, ito ay mga pera. Okay, nakahawa ka na ba ng pera? Yan, kung nakahawa ka na, yan, mas madali mong malalaman kung ano yung pag-aaralan natin. Ngayon, meron tayo ditong mga bariya. At ano kaya ang kulay nila? Tama, sila ay kulay pilak. Okay, sa English, silver. So, ang mga bariya, sila ay kulay pilak. Ngayon, isa-isahin pa nating alamin ang mga bariya. Ngayon, ang unang-unang bariya natin ay ang peso. Si Jose Rizal ang makikita sa piso. Pilak ang kulay nito at ang simbolo nito ay yan, 1 peso. At siyempre dapat may peso sa inyo letter P na may dalawang guhit. Tandaan sa piso si Jose Rizal ang makikita natin. Sunod naman, dumto tayo sa pangalawang barya. Yan, si Andres Bonifacio ang ating makikita sa limang piso. At pilak din ang kulay nito. At ang simbolo naman nito ay 5 peso. Tandaan, may peso sign ulit. Tapos 5.00. Yan ang simbolo ng 5 pesos. Sunod ay ang pang 10 piso. Okay, si Apolinario Mabini ang makikita sa 10 piso pilak din ang kulay nito. At ang simbolo ng 10 piso ay ganito. Peso sign, yung P na may guhit-guhit at 10, tapos dot, zero, zero. Okay, tandaan, ang mga barya ay kulay pilak. At kapag naglalagay tayo ng simbolo, huwag natin kakalimutan ang peso sign o yung letter P, tapos dalawang guhit. Okay. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga perang papel. Ayan, perang papel. Unahin na natin ang 20. Si Manuel Quezon ang makikita sa 20 piso. Okay, 20. 20, 20 piso. Ang kulay nito ay kahel o orange. At ang simbolo nito ay katulad niyan, 20 pesos. Huwag kakalimutan ang peso sign kasi pag hindi mo yan nilagyan ng peso sign, ibig sabihin hindi yan pera. Kaya dapat lalagyan mo ng peso sign kapag ikaw ay nagsusulat ng pera. Tandaan, 20, 20 pesos, Manuel Quezon. At ang kulay ay kahel at ang simbolo nito ay ganyan, 20 pesos. Sunod. Yan naman ay si Sergio Osmeña. Okay, makikita natin siya sa limang pung piso. Limang piso. Ibig sabihin, 50 pesos. At tignan ang kulay. Ito ay kulay pula. At ang simbolo nito ay 50 pesos. Huwag kakalimutan ang peso sign. Tandaan, Sergio Osmeña, ito ay kulay pula at ang simbolo nito ay 50 pesos. Sunod. Ito naman sa isang daan, si Manuel Rojas. Siya makikita natin sa isang daang piso. Okay? Ang kulay naman nito ay lila o sa English ay violet. At ang simbolo nito ay 100 pesos. At huwag na huwag natin kakalimutan ang peso sign. Tandaan. 20, kahel, 20 pesos. Uh, 50 pesos, pula, tas yan yung isura niya. Okay, isa sa isandaan naman, ang kulay niya ay lila o violet at ang simbol nito ay 100 pesos. Yan, ito mas malaki pa. Sunod. Siyempre, dito naman ay si Diosdado Makapagal ang makikita natin sa dalawang daang piso, 200 pesos. Siya si Diosdado Makapagal. At berde o green ang kulay nito at ang simbolo niya ay 200 pesos. Huwag kakalimutan ang peso sign. Sunod naman, 500 pesos. Ang makikita natin ay sina Corazon Aquino at Benigno S. Aquino Jr. Ang makikita sa limang daang piso. So, tandaan, kapag 500 yan, dalawang tao na yung makikita nyo. At makikita natin doon si Corazon at si Benigno S. Aquino. At alam nyo ba na mag-asawa sila? Okay, kaya may forever. Ayan. At kulay dilaw ang kulay nito. At ang simbolo nito ay 500 pesos. Katulad niya, nakikita nyo. At dapat ay may peso sign. Sunod naman, ang pinakagusto ng lahat, ang isang libong piso. Okay? Ang makikita natin dyan ay sina Jose Abad Santos, Vicente Lim, Jose Falianes Escoda, sila yung mga taong nakikita mo sa isang libong piso. At tandaan, isang libong piso, tatlong tao na yung makikita mo. At ang kulay nito ay azul o blue. At ang simbolo nito ay katulad niyan, 1,000 pesos. At syempre, merong peso sign. Okay, sa lahat ng perang binanggit ko, ano ang pinakapaborito mo? Wow! Magaling! Ngayon naman ay gawin natin to para malaman natin kung nakinig ka pa sa ginawa natin pag-aaral kanina. Ngayon gawin natin tong isulat natin. Ngayon sa iyong kwaderno ay magsulat ka ng 1 to 6 at ilagay mo kung paano isulat ang simbolo ng mga sumusunod na pera. Sa number 1, meron tayo ditong 5 pesos at 10 pesos. So, number 1, 5 pesos. Number 2, 10 pesos. Isulat kung paano natin sinusulat ang simbolo nito. Kung hindi ka pa tapos, ipinutin mo ang pause button at kung tapos ka na, ipinutin mo ang play button para malaman mo ang tamang sagot. Okay, pinundot mo na ang play button, sagutin na natin. Number 1, ang tamang sagot ay gano'yan, 5 peso. Dapat syempre merong peso sign. Sunod, number 2, 10 pesos. Yan, ganyan dapat isulat. May peso sign ulit, tapos 10 tapos dot 0, 0. Okay? Sunod na bilang. Okay, number 3 at 4, meron tayo dito 20 pesos. Number 4, uh, number 3, 20 pesos. Number 4, 50 pesos. Ngayon, paano kaya natin sila isusulat? Kung hindi ka pa tapos, ay pindutin mo ang pause button at kung tapos ka na, ay pindutin mo ang play button para malaman mo yung tamang sagot. Okay, sagutan na natin. Number uh, number 3, yan ang tamang sagot 20 peso sign tapos 0 Tapos number 4, peso sign tapos 50 period tapos 00. Okay. Dito na tayo sa huling bilang. Yan. Paano isulat ang simbolo ng mga to? Number 5, 100 pesos. Number 6, 1,000 pesos. Kung hindi ka pa tapos, ay pindutin mo ang pause button. At kung tapos ka na, ay pindutin mo ang play button para malaman mo yung tamang sagot. Okay, num number 5. Yan, ganyan isulat. Peso sign, tas 100, tas tuldok, tapos 00. Number 6, 1,000. Siyempre, dapat may peso sign. 1,000 tapos Period does 0-0. Okay. Ilan kaya ang nakuha mo? I-comment mo sa comment section kung ano yung score mo. Okay? Ngayon, dito naman tayo sa the who. Huhulaan natin kung sino ang tao sa mga pera na ito. Okay? Dito naman ay ilalagay mo lang ang letra ng tamang sagot. Okay? Ngayon, number one. to. Sino kaya yung tao dyan? A. Manuel Rojas B. Sergio Osmeña Sino ang tao sa 100 pesos? Number 2 Sino kaya ang tao sa 1,000 pesos? A. Si Tito Vic at Joey Letter B. Si Jose Abad Santos Vicente Lim at Josefa Llanes Escoda Okay, piliin lang ang letra ng tamang sagot Number 1 at 2 Pinutin mo ang pause button kung hindi ka pa tapos magsagot at pindutin mo ang play button kung handa ka ng malaman kung sino ba ang taong ito. Okay, sa number 1, ang tamang sagot ay A, si Manuel Rojas. Sa number 2, ang tamang sagot ay, syempre, letter B, si Jose Abad Santos, Vicente Lim, at Jose Falianes Escoda. Sunod, sino naman ang mga ito? Number four, ay number 3, sa 50 pesos, sino kaya siya? A, si Sergio Esmeña, o letter B, si Manuel Quezon. tas pang-apat, tignan ang bariya, sino kaya yung bayani na yan? Letter A, si Apolinario Mabini, or letter B, si Dr. Jose Rizal. Kung hindi ka pa tapos, pindutin mo ang pause button at kung tapos ka na ay pindutin mo ang play button para malaman mo yung tamang sagot. Okay, sagutin na natin. Number 3, ang tamang sagot ay si Sergio Osmeña, letter A. At sa number 4, ang tamang sagot ay letter B, si Dr. Jose Rizal. Ngayon, ang gagawin nyo lang ay kukopihin nyo lang to sa inyong notebook. Okay? Maglagay lang kayo ng 1, 2, 3, 4, 5. Tapos maglagay na kayo agad ng peso sign. May makikita kayong, may papakita kong mga uh, bariya o kaya papel na pera. Tapos ilalagay nyo kung anong, anong simbolo nun, papano natin yun sulat At sa kabila naman ay sino yung makikita nating tao. At sa kabila, ano naman ang kanilang kulay. Okay, unang bilang. Ano kaya ang simbolo nito? Paano natin siya sinusulat? Sunod, sino naman ang makikitang tao natin dito? Nako, nakalagay na dyan yung spelling. At ang kulay, ano kaya ang kulay niya? Pink, pilak, kahel, pula, berde, dilaw. Lagay dyan. Okay. Sunod, Number two, yan. Sino naman kaya ito? Anong simbolo nito pag sinulat natin? Okay, sunod naman. Sino makikita nating tao dyan? At ano naman kulay niyan? Ilagay lang din dun sa ilalim nun. Sunod, number three. Tignang maigi. Ano kaya ang Papano kaya natin yung sinusulat? Ilagay lang dyan. Tapos, sa ah, may kabila, sino ang makikita nating tao dito? At sunod, anong kulay niyan? Pang-apat? Sino naman kaya ito? Pero, dumuna tayo sa simbolo. Pag sinulat natin yan, papano natin yan sinusulat? At sino yung taong yan? At ano naman ang kulay niya? Sunod, ito na. Nako, tatlo to. Okay, sa number 5, anong simbolo niyan? At kapag, ah, sino naman yung makikita nating tao dyan? Dahil tatya, tatlo yan, kahit magbigay kayo ng isa. At anong kulay niyan? Yan. Kung di ka pa tapos, pinutin mo ang post button. At kung tapos ka na, ipindutin mo ang play button. Tandaan, ang kulay ng perang barya ay pilak. Ang kulay ng perang papel ay kahel, pula, lila, berde, dilaw at asul. Gumagamit tayo ng simbolo ang peso sign sa pagsulat ng pera at period sa pagitan ng piso at sentimos. Halimbawa, meron tayo ditong 547, tapos lang natin ng dot ng tuldok o period. Ayan, binulugan ko para makita nyo. Para mapaghiwalay natin yung buong pera sa sentimos. Pag sinabi natin sentimos, ito yung mga centavos. Ngayon naman ay dito tayo sa paghahambing ng halaga ng pera mula isang libong piso hanggang sentimo. Ngayon ay nalaman na natin na may iba't ibang halaga ang ating mga pera. Ngayon, paghahambingin natin. So, paano ba natin paghahambingin? Aalamin natin kung sino yung mas malaki o pareho lang ba sila. Gagamit tayo ulit ng mga simbolong less than, greater than, at equal. Okay, ngayon dun muna tayo sa pinakataas. So, meron ditong 20 pesos at 50 pesos. So, ngayon, ano kaya ang simbolong gagamitin natin? less than, greater than, or equal. Okay, sagutin na natin. Ang tamang sagot ay, yan, less than. Kasi, mas malaki ang 50 pesos, kaya siya yung ka kainin. Sunod, 500 pesos at 200 pesos. Tama. Ang sagot dito ay greater than. Ang kakainin natin yung 500 pesos. Sunod, 100 at 1,000. Ano kaya ang mas malaki? Tama, ang mas malaki ay yung isan libo, syempre. Kaya yun ang kakainin natin. Ngayon naman, ito. Mapapansin mo, iba't iba na sila. Tignan natin. Ngayon naman, meron tayo dito limang piso at 10 piso. Ano kaya ang kakainin natin or mas malaki dyan? Anong gagamitin natin simbolo? Less than, greater than, or equal? Tama less than kasi mas malaki yung 10 piso. Ngayon, meron tayo ditong 500. Sa kabila, meron tayong dalawang 200 at isang 100. Ngayon, sino kaya ang mas malaki? O pareho lang ba sila? Mag-isip. Tama. Ito ay equal. Dahil pareho lang sila ng halaga. Bakit? Kasi 200 plus 200, 400. Plus 100 pa, 500. Kaya pareho lang sila ng value. Sunod so, naman, meron tayo dito ang limang piso at tatlong, tatlong mga piso-piso. Ngayon, ano kaya ang simbolong dapat natin gamitin? Tama! Gagamitin natin ay greater than. Ngayon naman dito naman tayo sa pagsasama-sama ng tatlo hanggang apat na digit mayroon o walang pagpapangkat. Ito na 'yung pinakahuli nating lesson. Ngayon, ang bilang ng mga batang babae sa party ay 51 at 42 naman ang mga batang lalaki. Ngayon, ilan kaya ang kabuuang bilang ng mga batang dumalo? Ibig sabihin, hahanapin natin yung buong bilang nila, yung total na bilang. Kaya ang gagawin natin ay gagamit tayo ng pag or addition. Ngunit, tandaan natin sa pagkuha ng kabuuan, ay dapat pagtapat-tapatin ang mga bilang ng addends. Pag sinabi nating addends, yung mga numerong gagamitin natin, yung ia-add natin. Tapos, pagsasama-samahin ang lahat ng isahan, sampuan, daanan, hanggang libuhan. Teacher, ano yun? Pag sinabi, pag sinabi natin isahan, ones, sampuan, tens, daanan, hundreds, hanggang thousands o libuhan kapag nag add tayo, pwede tayong gumamit ng ganito, ng place value chart para mas madali natin itong ma-add. Sabi dito, pagtapat-tapatin ang mga bilang ng addends at pagsamasamahin ang lahat sa isahan, sampuan, daanan, hanggang libuhan. So, unahin muna natin yung number 51 kasi yun yung una natin i-add, ia yun yung unang given. So, pag gumagawa tayo ng ganyan, yan, yung 1, lalagay muna natin dyan sa ones. Tapos yung 5 doon sa tens. Bakit? Kasi diba ganyan naman talaga yung place value nila. Siyempre, dahil nag -a tayo, maglalagay tayo ng plus sign. Ngayon, isusunod naman natin yung pangalawang given na numero o yung pangalawang number. So, meron tayong 42. Ngayon, pag nag-a-add tayo, pagsasama-samahin lang natin yung mga nasa isang place value. Ngayon, yung once muna. Diyan muna tayo sa once. Yan muna yung una nating pagtatambalin o pag i add natin. Okay? So, 1 plus 2 equals? Tama, 3. Ngayon, 5 plus 4 Magaling, 9. So, ibig sabihin, ang kabuo ang batang dumalo ay 93. Ay, napakadali lang, no? Ngayon, dito naman tayo. Ang bilang ng mga batang babae sa Tagumpay Elementary School ay 2,747 at 3,142 naman ang mga batang lalaki. Ilan kaya ang kabuang bilang ng mga batang nag-aaral? Okay. Tandaan ulit natin, pagtapat-tapatin ang mga bilang ng addends at pagsamasamahin ang ones, tens, hundreds. Okay. May place value chart tayo ulit. Ilagay muna natin yung mga given. 7, 4, 7, 2. 2,747. Okay. Siyempre, may plus sign. At, uh, 2, 4, 1, 3. Okay. Ngayon, sa bawat place, yun muna ang ating i-add. Ia okay. 7 plus 2, tama, 9. 4 plus 4, 8. Pagaling. 7 plus 1, 8. 2 plus 3, 5. Kaya ang kabuang bilang ng mga batang nag-aaral ay 5,889. Magaling. Ngayon naman, dito naman tayo. Ang naani ni Mang, na mangga ni Mang Pilo ay 786 at 156 naman ang naani ni Mang Pedro. Ngayon, ilan kaya ang kabuuang bilang ng mga mangga na naani nila? Kaya, ibig sabihin, pag uh, alamin natin yung, yung bilang kapag pinag-plus natin yung 786 at 156. Siyempre, gamit tayo ulit ng place value chart. Ayan. Tapos, ilagay natin yung given number. So, meron tayong 786 plus 156. Okay, ganyan. Ngayon, unahin muna natin ulit yung ones. 6 plus 6, tama ang sagot ay 12. Pero, hindi natin sila pwedeng ilagay dyan sa ones kasi ones lang hinihingi, isang digit lang. Kaya, ang gagawin natin, ba diba, 12 ang sagot, yung 1, ibibigay natin kay tens. Tama. Isasama natin siya doon papangkat natin siya sa 10. So, ibig sabihin, 1 plus 8, ang sagot ay 9. Tama. Ngayon naman, 9 plus 5, tama, 14. Pero, may sobra na naman. Kaya, ang gagawin natin, ibibigay natin ulit yon sa susunod na place value. Yung 100. So, 1 plus 7, tama, 8. 8 plus 1. Magaling. Nine. Kaya ang tamang sagot, ang kabuuang bilang ng mangga na naani nila ay 942. Ngayon naman, mag-practice tayo ulit. Ito yung given number natin. 586 plus 154. Ngayon, ma uh, kuhain mo ang iyong notebook at ikaw naman ang magsagot. Kapag hindi ka pa tapos, pindutin mo ang pause button at kapag tapos ka na, pindutin mo ang play button. Ayan, sagutan na natin. 6 plus 4 equals 10. Tama. Kaya dahil dyan, ibibigay natin ulit yung 1. So, 8 plus 1, 9, 9 plus 5, 4. 14. So, bibigay ulit natin yung 1. Kaya, 1 plus 5, 6 plus 1, 7. Kaya ang tamang sagot ay 740. Tama ba yung sagot mo? Okay. Sunod naman, isa pa. Ito naman yung mga given number natin. 3,789 plus 156. Ngayon, magsagot ka ulit sa iyong notebook. Pindutin mo ang pause button. Kung hindi ka pa tapos at pindutin mo ang play button para malaman mo yung tamang sagot. Simulan na natin. 9 plus 6. So, ibig sabihin 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ang sagot. So, ngayon, ibibigay ulit natin yung 1. So, 8 plus 1. 1 uh, plus 8, 9, plus 5, 14. So, yung 1, ibigay ulit natin. So, 1 plus 7, 8 plus 1, 9. Tapos, may kita nyo, yung 3, wala naman siyang ipa-plus. So, 3 plus 0, ang sagot pa rin ay 3. Kaya, ang tamang sagot ay 3,945. Tama ba ang sagot mo? Okay. Ngayon naman ay para mas malaman ko kung natuto ka ba sa ginawa nating pag-aaral, ay sagutan natin ito. Meron tayong 1 2 3 na dapat mong sagutan. Ilagay mo ito sa iyong notebook, sa iyong kwaderno. Kopyahin mo ito at sagutan. Kung hindi ka pa tapos, ay pindutin mo ang pause button. At kung tapos ka na at gusto mong malaman ang tamang sagot, pindutin mo na ang play button. Okay, sagutan na natin 'yung unang bilang. 546 plus 436. Ang tamang sagot ay 982. Okay, number 2. 724 plus 137. Ang tamang sagot ay 861. Number 3. 239 plus 436. Ang tamang sagot ay 675. Okay. Ilan ang nakuha mo? Sana naka-perfect ka. Salamat sa iyong panonood. I-click mo naman ang subscribe button para maging updated ka sa videos ko. Paalam!